Kapansin-pansin ang datingan, madalas gamit-gamit ng mga Korean. Kumuha lamang ako ng pinakadilaw ng itlog, yan lamang po ang kakailanganin. Pagkatapos rice flour po 1 teaspoon ang ilagay. At dito nga po sa pinagsama-sama natin, halu-haluin natin itong mabuti para doon na rin sa tamang texture niya. Napakaganda talaga gamit-gamitin nito kahit pa pang araw-araw. Na nagpapalusog, nagmo-moisture lalo na rin sa ating balat. Na nagbibigay ginhawa at ayos lalo sa kutis, nagbibigay exfoliate na rin to lalo na rin sa mga pores. At higit sa lahat, kinukontrol nito ang produksyon lalo na rin sa pagkalangis sa ating mukha. Na maiiwasan ang pagkaroon ng mga acne. Nagbibigay kinis, kapansin-pansin lalo sa kutis. At sa paghalo-halo ko nga, ito na nga ang tamang texture. Napakaganda imas nito, buong mukha ay pwedeng-pwede po. I-relax natin ang ating mukha gamit lamang ito. Napakaganda rin talaga ng benefits at nutrients na dala ng pinakaitlog. Na tumutulong to upang mabawasan din ang pagkaroon ng acne kasama na rin ng acne scar. Bukod pa dyan, tumutulong din lalo to sa mga dark spot. Anti-aging beauty mask na rin to lalo na sa ating mukha kasama ng pinaka-egg yolk mask natin dahil ito'y nagbibigay sa balat ng instant at glow. Kapansin-pansin dahil sa kinis at puting dala nito. Na nagbibigay malinaw na rin lalo na rin sa mga black hands kasama ng white hands. Higit sa lahat, ang kagandahan dala ng pinaka-yolk ay mahusay din o napakaganda rin nito lalo na rin sa mga dryness lalo sa balat. Dahil punong-puno ito ng protina kasama na rin ng fatty acid. 20 minutes, ibabad to, banlawan na rin ng banayad, napakaganda sa kutis. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.